Ride safe, Boss Janong. At saka sa kanyang asawa. Ayos na kayo. Hey. Ingat, ingat. Ang ingay nun ah. Umungol eh. Ingay, lakas ng tunog mga lods. Oh, dumudulas ako. Ayun mga tol, mga lods, inaantay natin yung tropa natin dahil pupunta kami ng school. Nagpapagas pa sila. Sana all naka big bike eh. Naka big bike yung tropa natin. Tagal. Mainit mga lods. Ayan na sila mga lods. Oh, yung bilis. Tahan. Ang bilis nila, grabe. Grabe, ang bilis. Iwan ako mga lods. Ang bilis, grabe. Parang Ghost Rider eh. Naiwan ako. 150cc lang tayo mga lods eh. 1000cc. Ito yung pangarap ko na bike mga lods. Pangarap din ng karamihan, di lang ako. Yung mga bangking oh. Uy, suabe. Iwan na ako mga lods. Ang bilis mga lods. Wala akong masabi. Ano, my big bike. Ang bilis talaga. Nakakaabot tayo mga lods pag ganitong ano eh, siksikan eh. Agaw mo na.
Wala na, wag tayo. Hoy. Hindi kaya matakaw sa gas yan, mga lods. Ay, buti na lang malakas yung kapit ng preno ko. Ang lakas ng tunog, ang ingay. Iba ang datingan ng big bike, mga lods. Shortcut dyan pala. Ngayon lang ako dadaan dito ah. May shortcut pala dito. Kabisadong daan ni Boss Janong. Kabisado yung daan eh. Kung alam kung saan yung mga pasikot-sikot. Napatingin si Kuya eh. Pasulyap-sulyap ka kunwari. Oh. Ah, dito pala to. Nawala na ako. Kung saan na to papunta? Oh, nawala na naman sila. Layo na naman, mga lods. Dito pala yung ano nun. Wala na sila, mga lods. Iniwanan na tayo. Hindi totoo yan. Ano to? Ay, dito pala. Ikot tayo dito. One way dyan eh. Inugot kaya yung mga yun. Nawala na ako. Bahala ka sa buhay mo. Malamang may dinaanan naman yung mga yun na shortcut eh. Umawa naman ako, mga lods. Nangyayari nga sa akin yun. Kaya inaramdam mo ko, inaramdaman mo. Ano kaya sila? Ayun, dito nga sila dumaan, mga lods. Kita ko sila, malayo na nga lang. Woohoo! Ay, init ng panahon. Kahit pumapalo yung hangin, mainit pa rin. Ay, sana all. Umaangat yung gurong eh. Uy, iniwanan tayo.
wala na sila. Yay. Gumamit na sila ng ano, anong tawag doon? Big bike lang sa Kalam. Gandang gamitin yun sa mga ano, pang long ride. Big bike, lalo pag sa mga katulad kong ano, mahilig mag rides. Magkano kaya ano, naubos ba ano sa isang daang kilometro? Magkano kaya litro na ubos mo? It's my life, it's now or never. Ay, naiwan ako mga lads. Kaya mo yun. Gala ati pulos yun asan. Abay pag kinadyan ko. Sabi mo awan. Ay, grabe.